Ferdinand Cathedral. Let's start the ball game. This ball game is brought to you by Wapo IP. Pitch. My foul now. Tawag ka foul pare. Ano lang to para lang kalinga. Kayo mismo tatawag na foul. Huli. Yomar. My foul. Labasan. Warte. Rivera. My foul. Tapal. Lihat Luz. Balagpagan sa ilalim. Labas. Tawag kayo katawag na foul. Rebound, Lihat Luz. Lepas silaban, lepas silaban. Lihat Luz. Malah. Labasan bola. Tira. Espera moral. Lalim, huli. Ballfield. Nico. Wate, fake. Masa, fake Sanjay. Wala. Labas. Ayaw mo tampol. Wala na mo. Kailangan lalabas. Sa ilalim, manlungat. Foul. Lalabas. Pasa kay Rivera. Tres, wala. Bokli, good. De la Cruz. Alam ni. Sa ilalim, manlungat. Good, labas. Bokli. Good, Wate. Wate. Wala. Bokli, tayo. Bulan nila. Huli. Labas. Good. Bola. Banda. Hindi pa, kasi may gusto siya ito. Wala pa ng skora. Automatic bola sila. Wala. Labas ha. Labas. Nilabas nyo. Isa pa, pag gano'n. Violation nyo na yan. Bola na naman. Boleh mata. Good. Magawa ng buko, nakuha ni Dagol, mga kaibigan. Nagkakapasa sa bigay ni Paulo, didiskarte. Carlo, nag-drive, nag-cross, walang over, lumayak, wala. Wala po ng load po mga kaibigan. Calvo, drive, Manlunga. Tumawag ng foul. Nag-drive. Bully ball mga kaibigan. Tama mga kaibigan, agaw ng bukos ng mga kakuha ng poling Dagol. Paulo. Didiskarte. Nico. Jump shot. Malas. Lakas po tayo. Labasan mga kaibigan. Nice. Kada minis po, bola ng kalaban yan. Kada tira, magiging bola ng kalaban. Nice pass mga kaibigan. 1 point po tayo. PSB. Tago, tumaya ka ng 3. 2 points po tayo. Paulo, dumidiskarte. Paulo, nag-drive. Nanapak natin kay Nico. May tawag rin. Foul out. Paulo.
Dumidiskarte. Nico with the screen. Paulo, jumper. Wala mga kaibigan. Good ball po tayo. Number 17. Bully po ang ginagamit. Katawan sa katawan. Dumidiskarte. Nagkakabakan, pinigyan ka naman number 26, tumira, wala po mga kaibigan. Automatic, bola na po ng PSG. Paulo. Tago. Dumidiskarte, binigyan kay Paulo, jump step, Linea, nice pass para kay Nico. Bola ulit ng PSG. 4-0 na po tayo. Binigyan kay Paulo, drop pass, 5-0 na po lang ang kaibigan. Bola pa po ng PSG. Nagol, tumira ng 3, 2 point po tayo mga kaibigan, 7-0 na po tayo. Nagol, magkakapakan, binigyan kay Paulo. Nakasay po tayo. Manlungan. Puno, wala po mga kaibigan, binigyan ulit ng Nagol. Bumira ng 3, labas po mga kaibigan. Manlungan, ang papasahan. Manlungan. Katawan na katawan. Dinobutin. PSG po. Paulo. Hindi kay... Wala po mga kaibigan. Lord po tayo. Rico. Tumirada ng goals. Wala po mga kaibigan. Hawak ng bola. Dumidiskarte. Gusto na 1-1 separate yun mga kaibigan. Agol, nag-cross, walang over. Binigay kay Paulo. Pinalik kay Bagol. Bumirada ng 3. Wala po mga kaibigan. Rico, Rico. Binigay kay Manlonga. Jumper. Wala po mga kaibigan. Binigay kay Rico. Nagkakapakasan. Binigay kay Paulo. Nagkakapakasan kay Paulo. Jordan. Bumukot. May Paulo mga kaibigan. 7-0. Paulo, dumidiskarte. Intercepted. Rico, binigay kay Manlonga, ang gawa ng buko, nakuha ni Paulo, binigay kay Agot, tumira 3, wala mga kaibigan. Hindi, magkaya number 17. Number 17, katawan na katawan, binigay kay Manlonga, dumidiskarte, nung gagawin ni Manlonga. Lumea, wala kumagin. Tagol. Tagol, Jumay. 1 point po tayo. 8-0 na po tayo. Paulo, bumirada ng 3. Wala na mga kaibigan. Number 17. Gante. PSG po tayo. Tagol. Katawan na katawan. Dumidiskarte. Paul po mga kaibigan. Sempot. Paulo, pinigil Dagol. Over sa pit. Inayak, wala po mga kaibigan. Number 26. Hawak ng bola, bumirada ng 2. 2 points po tayo. 2 po ang ating score. Number 17, nakapasahan. Nakapasan na po tayo. PSG ball. Ulitin yung bola. Number 17, Manlonga. Number 17, Gusto. Wala po mga kaibigan. Paulo, may hawak ng bola. Nakapasan, Paulo, Jumay. Open layup. 1 point po tayo. 9-2 po. Dagol, bumirada ng 2. Wala po mga kaibigan. Huli po din Dagol mga kaibigan. Dagol, Jumay, na-cross, wala over, na katawan, wala po. Bola ng ball. Number 17. Intercepted kay Dagol. Nakay Paulo ang bola. Pinalik kay Dagol. Dagol, anong gagawin? Bumirada ng 2. Wala pa yung mga kaibigan. Gusto po tayo.
Long ball, wala pa rin mga kaibigan. Paulo, binigay ni Mendoza. Mendoza, nagpapasahan. Bagol, didiskarte. 1-on-1 separation dito tayo. Nico, open to pick. Tumande, diskarte, Manlonga. Manlonga, dumidiskarte. Nagpapasahan. Manlonga. Manlongan, being bothered by Nico, nakakapala binigay kay Rico. Nin. Manlongan, sinarada ng uno, wala pong mga kaibigan. Nico, binigay kay Paulo. Paulo, lumay! Open niya, wala pa rin mga kaibigan. Rico, Manlongan, sinarada, wala pa rin mga kaibigan. Paulo, gusto i-settle down. Pero pinira ni Bagol. Wala pa rin mga kaibigan. Time out. Sentiment ako. Time out. Number 6. Dapat Ito mga kaibigan. live pula lang ng kapli. Bela to. Ano po tanga? Rico, nagpapasahan. Number 6. Pinili siya Manlongan. Nice pass. Wala pa rin mga kaibigan. Please, ibog po tayo. Gimla. Roma, pinili si Paulo. Paulo. Nagpapasahan. Paulo, Jumay. Layup is good. 10-2 po tayo. Warning, race to 12. Wala po mga kaibigan. Bigay tulak ko naman. Gila. Rico, pumirada ng dos. Wala pa rin mga kaibigan. PSP po. Tutok lang pa, pikit. Paulo, didiskarte. Paulo, nice pass! Last po tayo mga kaibigan. Nico, pumirada ng dos. Ang sunada, Gilman, nakalay Rico. Rico, Juma, binigay kay number 6, jumper, wala pa rin mga kaibigan. Pama, dapat di po. Bulan ni Manara ko na ito. Bagol. Jumay. Foul po tayo. Pagawa, sa ito. Ito. May hawak ang bola. Yung gagawin ni Paulo. Paulo. Nag-drive. Binigay kay Nico. Nakakaibigan, number 26. Foul po tayo. Binigay kay Manlongan. Manlongan, ang gagawin ni Manlongan. Manlongan. Dapat po tayo mga kaibigan. Foul daw po tayo. Game. Rico, Manlonga, katawan sa katawan, volleyball. Rico, Ay, diretso. From. Tira. 11 din po tayo. Intercepted mga kaibigan, Paulo, nung gagawin ni Paulo. Paulo, Jumay! Game ball po tayo. Wala batay. Bigay lang doon. Pero kay Premier Day. Best team versus Abueva team.